Good morning! Kinatanim eh. Saan yung comments natin? Uy? Saan ba? Bakit balik? Saan ba yun? Live chat. Still asaman. Ito. Only channel. Only channel. Sama ng natin live chat dito. Chat lang. Uy. Sama ng natin live chat dito. Nawawala. Saan ka na? Nawawala. Guys, tika lang po. Wala nga dito. Detail. Description. Ay. Oo nga. Dito. Description. Save. Gagawin dito. Pastilan saan? Tatlong data na ito. Walang comment. Ilan? Nangyari. Di makita.
Allow live chat. Ayaw. Yo. Allow. Ganon. Ano nangyari? Ano nangyari? Wala akong comments. Walang comments. Detail. Ay. Oh. Made for kids dapat. Teka. Ulit. Alisan. Bihira. Bihira. Nasaan na? Ay, putik. Ay. Hindi ko makita yung ano. Status ang ba yung comment dito? Wala. Ano ba yan? Mali yung pindot natin. Stilan.